mo. Kaya sa hyperacidity, mali ang gamot na panghilab lang. Dapat Kremil S with 2x ANC. Doble lakas laban sa acid. Kaya mag-Kremil S. Tama sa acid at tama sa hilab. Kremil S. Tama yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticone is the generic name of Kremil S. If symptoms persist, consult your doctor. Pag hyperacidity, mag-Kremil S. With 2 times ANC, kaya ma-neutralize ang acid. Di kaya ng ibang gamot sa sakitan siya na panghilab lang. Kaya dapat Kremil S. Tama yan. Aba mga misis, huwag niyong kalimutan yung pambaon, yung baon ng mga anak ninyo. Pati na ni Miss Claire, yung Magnolia. Ito po ang quick melt cheese na quickest melting cheese Yung Magnolia quick melt cheese. Yan po ngayon ang quickest melting cheese. 3 minuto lang. Napapasarap niya na lalo pa nagiging special pa yung pang-araw-araw na niluluto ninyo dyan. Yung iniyain ninyo sa mga mahal nyo sa buhay, sa pamilya ninyo. Hindi masusunog, 3 minuto lang At sigurado pa kayo na sariwa. Mga kapuso, hindi masusunog dahil yung ibang cheese matagal mag-melt Ito ang Magnolia quick melt cheese, the quickest melting cheese, mga kapuso. Kahit yung mga simpleng pagkain, nagiging special Pag ito ang sinama nyo itong Magnolia quick melt cheese, kalidad nito sigurado pa, garantisado dahil Magnolia! Tapak Magnolia! ISO 22000 sertifikado mga kapuso. At may maganda